Po, apps. Pwede po ba? Alright, sige. So muli, magandang hapon po sa inyong lahat. Naka-record po Yes. ang ating training exclusively for the team of Coach Alice Caskil. This is a road to Presidential Infinity. Director and Seacrest, a 90-day game plan for massive growth and duplication. Prepared by yours truly, Coach Jericho Irinco, a National Director in rank, run for Presidential Director, of course, for Corporate and Presidential, and I am the founder of Eagles and Lions Worldwide. All right? So, ang ipapakita ko po sa inyo ay eksaktong 90-day plan para maabot natin ang ranggo ng Presidential Director sa Seacrest. So, hindi lang ito isang pangarap, ito ay isang layunin at sa tamang aksyon makakamit natin ito. So, ang strategy Amen. natin ay nakatuon sa apat na pangunahing bagay. Kung meron po kayong mga papel, ballpen, yung makakapagsulat, pwede niyo pong isulat. No, again, Ay, ang strategy natin ay nakatuon sa apat na pangunahing bagay. Number one, mabilisang recruitment. Number two, duplication and pagbuo ng leaders. Pangatlo, pagpapalakas ng benta. At pang-apat, araw-araw na consistent na aksyon. Take note guys ha, consistency is the key. No, apat lang po to. Pero iisa-isahin ko ito para malinaw sa lahat kung ano mismo ang kailangan gawin. Okay? So, yan, sundan po natin. Mabilis lang to ha, konti lang to. Baka akala nyo training na mahaba to. Mabilis lang to. So, parang apat lang ata itong slides. So, strategy overview. Makikita nyo po dyan sa screen, goal achieve. Goal is to achieve presidential director in 3 months. Kasi nga 90-day game plan. Ang focus natin is recruitment, duplication, sales volume, leadership development. Ano yung action? Ang key action natin will be divided into daily, weekly, and monthly targets. Iisa-isahin natin yan. And the success formula is speed plus consistency plus duplication. Again, meron tayong susundin na formula para ma-achieve natin to lahat. Speed, consistency, and the duplication. Ayan. So, I hope nasusundan, no? So, ang goal natin ay presidential director sa loob ng 3 buwan. Hindi natin ito basta aantayin. Gagalawin natin. Anong ibig sabihin nito para sa inyo? Kung bago ka, mag-focus ka sa pag-aral at pagsubok ng sistema. Again, kung bago ka po kay Seacrest, please review, aralin po natin ang sistema at sabayan po natin ang sistema ni Seacrest. Kung isa ka naman pong leader, ang trabaho po natin ay turuan at i-duplicate ang team natin, yung mga kasama na po natin. Ngayon, kung isa kang top performer, mag-focus ka sa pag-expand ng grupo mo. So, make some strategies na pwede pong magpalaki ng grupo. Halimbawa, kung kakausapin mo ang 5 tao bawat araw at makakapagpa-sign up ka ng isang tao sa loob ng 30 days, definitely may 30 bagong miyembro ka sa team mo. Tama ba? Ngayon kung wala tayong kinakausap, wala talaga tayong mapapa-enroll. Nagigets? So kung may ginagawa tayo yes. every day, may result tayo every day, may result tayo every week, may result tayo every month. Imagine mo na lang kung may 5 kang kinakausap every day at nakakapagpa-join ka ng isa, sa 30 days, meron kang 13 bagong tao. Paano kung, ito paano kung gawin din ito ng mga downlines mo? Yung ginagawa mo na kumakausap ng 5 tao, kumakausap din sila ng 5 tao. No? So, ibig sabihin may 30 din silang bagong members every month. Eh kung 5 kayo, 30 times 30, ilan yan? 'Di ba? Ang, nako, lalong bibilis ang paglaki ng grupo natin. No, tandaan, isang malakas na leader lang ang mapasali mo ngayon, pwede na itong lumaki sa libu-libong tao. Maniwala po kayo. Yes. Parang tulad ng Yes. grupo nila Coach Demi. Yung mga team nila Coach Demi, may napapasok siyang Coach John Mark Niverba. Pumutok ng pumutok si Coach John Mark Niverba. Teacher siya by profession pero nagagawa niya ang business. Paglabas ng trabaho, ayan, rat-rat na agad siya. May nakuha siyang bagong leader ngayon na OFW sa Saudi. Nakakuha din siya ng isang may-ari ng tawag dito agency na nagpapaalis ng mga OFW.
Ang ginagawa nila, bago nila pinapalarga nung may-ari ng agency, mini-member niya muna sa Seacrest. So pagdating sa Mm. abroad, hahataw po doon. Nabuksan din ni Coach John Mark ang New Zealand, no? So kung titingnan natin, at ang team din ni Coach Demi ang nakapag-open ng what do you call this? Brunei. And take note guys, ang product natin sa Brunei ay registered. Ang business natin sa Brunei is nakarehistro. Ganon kaganda ang negosyo po natin. And as you can see, yung sa testimony, hindi Pinoy ang nagsasalita. Mismong taga Brunei na really, she really appreciate the product of Seacrest. No? Guys, take note ha, ang product natin ay registered in Brunei. That's why if you have friends working in Brunei, kontakin nyo na po bago pa po mapasali ng ibang mga members natin. Okay? Okay ba? No? Nasusundan. Yes po. Nasusundan naman natin tong slides to na to, no? Ang linaw. So, ito naman po yung araw-araw na dapat gawin, no? The daily non-negotiable tasks. Kung titingnan kasi natin, paano natin gagawin? So, ito na po yung execution. Kasi ang tanong kasi ng iba, ano ba yung gagawin namin para mag-rank up kami? So, ito yung execution. This is the way, the steps on how you become presidential director and how your organizations will grow. So the daily non-negotiable tasks, as you can see here, morning, meron tayong personal development and motivation. Kasi kung hindi tayo nag-aaral, how we're gonna motivate our team? No? Then, kasama dyan ang prospecting in cold outreach. Tagi-isang oras lang po yan, pwede natin isingit kung busy po tayo. And of course, meron tayong social media posting. Pakinggan po natin mamaya ang social media posting ha. Napaka-importante po yan. Hindi yung kung ano-ano lang ang pinopost natin. No? So sa hapon, follow-ups and closing deals, 1 hour. And presentation in calls, 1 to 2 hours. But then again, since mga busy nga po kayo, instead of doing presentation, you can just bring your guest sa night na presentation natin. Pero kung marami po kayong guest na gustong ipatalk every day, just let me know para mag-set po tayo. Kasi itong ginagamit po nating Zoom ngayon, in-apply ko na rin po to. Nag-subscribe na rin po ako sa Zoom para po sa team nyo po, para sa team natin, para po ma-support ang grupo natin. So if you really want to have a regular presentations in the morning, in the afternoon, may guest kayo na hindi man lang bababa sa 5 or 10, let me know. I will do the presentation. Sige po. Hindi nyo pa po kaya mag-present. I'll be the one who will do that for you guys. No? Kasi naiintindihan ko naman kayo. No? So, basta yan guys, screenshot nyo yan para you have the copy. Or if you want, I can send you the copy of this para mayroon kayong mapa. Ano ba yung gagawin namin? Ang bilis magsalita ni Coach Jericho kanina, hindi ko nakuha lahat ng information na gusto kong makuha. May recorded din tayo nito. I'm gonna send din na copy sa inyo. No? Kasi alam ko, Thank you po. lahat na nandito kasi, yes po, Coach, lahat na nandito, medyo ang oras kinukuha lang talaga nyo, no? Hinihiram nyo lang sa trabaho nyo. No? So now, in the afternoon, ayan na, in the evening, may team training in coaching 1 hour, then accountability and recognition. Kahit itong itong evening na to, kahit hindi na to natin gawin to every day, kahit once a week to, pero itong morning and afternoon, this is a daily, non-negotiable, araw-araw na dapat gawin talaga to. So it must. May personal development motivation, you can just listen. Kahit may ginagawa ka, naliligo ka, i-play mo lang yung nasa YouTube about, pakinggan nyo po si Eric Worre, no? Marami po kayong matututunan sa kanya, especially the 90-day game plan. Makinig tayo sa mga positibo, wag na tayong umintindi sa left and right na nangyayari ngayon sa ating bansa dahil masisiraan tayo ng bait. Okay? Number 1, personal development. No? Sa personal development, 1 oras yan. All you need to do is just makinig sa motivational talk, aralin ang sales script. Pwede yung balik-balikan. Paano ba ginagawa nila Coach Jericho ang pagpipresent? No? You can just listen to the presentations. Kasi pag naging radyo nyo yan, naging music nyo yan in your ears, hindi nyo napapansin, nagsasalita ka, wala kang kausap. So it's normal.
Dito sa C-class, normal po yan magsalitang walang kausap because you are practicing yourself on how to present. Ako nung nagsimula ako just to share with you guys, ang kausap ko mga unan. Sa unan ako nagpipresent, no? So at least kung may mali man ako, di niya ako sasabihin na mali ang sinasabi ko. So tuloy-tuloy lang ako hanggang sa na-motivate na ako na mag-talk na mag-talk. No, itong prospecting in cold outreach, 1 hour po yan, mag-message na, sa mga bagong tao. Ano ba ibig mo sabihin yan, Coach Jericho? Mag-engage po tayo. Ang iba kasi sasabihin, Coach, wala kaming prospect, wala kaming maipasok. Kasi nga, o hindi natin ginagawa yung natin. All we need to do is just to open our Facebook. Mag-comment ka sa mga pinopost ng kaibigan mo. In that way, you can connect with them. Maa-align ka sa kanila, kamustahan lang, hanggang sa mauuwi yan sa isang kwentuhan na mauuwi yan sa pag-share mo sa kanila nitong ating secrets. No? Sa prospecting and outreach natin, iyan na yan. Mag-comment at makipag-usap tayo, no? Makipagkamusta, makipag-connect. And sa social media posting natin, 1 oras yan, mag-post ng success stories, testimonials at tips. So halimbawa, no, kasi tayo kasi sobrang eager natin na gusto makapagpasali agad. Ang mga banat natin, sa halip na sasabihin natin na, "Uy, sumali ka na sa Secrets kasi ang ganda." Alam mo, hindi yan effective. Ako na magsasabi sa inyo, mapapagod po kayo. Ano ang mas epektibo, Coach Jericho? Ito, sample. Napapansin nyo ang mga post ko, every time may direct referral si Coach Vilma, si Coach Ke, yung nasa Israel. Anong first name ng Coach, Coach Elmar. Coach Elmar Coach po. Elmar, si Coach Alice, every time may mga pay-in kayo, ibang leaders ko, yung senior citizen ko na nakakapag-direct, pinopost ko siya, anong nilalagay ko doon? 'Di ba? Ano siya, parang indirect promotion kasi siya, pero nagko-cause siya ng curiosity, lalo na yung senior citizen. Magtataka yung iba, kumikita siya gamit ang Facebook, senior citizen siya. And they will ask how. Doon makakakuha kayo. Or instead, ito parang ganito, si Maria sumali sa Secrets, 7 araw pa lang kumita na ng 5,000. Kung nagawa niya, kaya mo rin. Gusto mong malaman paano? Mag-comment ng ready. Parang mga ganun. Or parang ito, congratulations si Coach Elmar, OFW sa Israel. Sa Israel. Pero kumikita siya sa Secrets habang nagfe-Facebook during her free time. Gusto mong malaman kung paano? Comment ready. Mga ganon. No? So, sa hapon naman, follow-ups and closing 1 oras to. So, you need to, balikan nyo yung mga nag-inquire. Di ba meron kang mga nag-comment-comment ka, tapos nakapagkwentuhan, nakapag-connect kayo. So, balikan ang mga may interest. Sagutin nyo ang mga tanong nila. Kasi alam mo, sa totoo lang, sa dami nag-i-inquire, aminin nyo, marami kayong hindi na rin nababalikan. So you can do, kung busy kayo, hindi nyo maisulat, you can screenshot. Di ba nag-usap kayong dalawa, tapos hindi kayo natapos, screenshot mo. Tapos pag may oras ka, balikan mo yung mga in-screenshot mo. And that's the time na rin na mag-clear ka rin ng mga pictures mo dyan sa cellphone mo. I-delete mo na yung mga unnecessary kasi nakakapuno na rin yan. So at least kung may mga screenshot ka, you can do follow-up with them. No? So, ayan. And additional, pwede kang mag-present nga kung kaya mo na. No? Kung kaya mo na mag-host at mag-invite ng prospect sa Zoom calls. Halimbawa, kapag may nagsabing, di ko alam paano magsimula no? So sagutin mo nang, kaya nga may step-by-step system tayo. Or kaya nga gusto kitang ipakausap sa upline ko kasi siya may result na. No? Pag hindi available si Coach Jericho, you can go to Coach Kyra, you can go to Coach Ace, you can go to Coach Tim Ventoranza, Coach Demi Sibuan. Kung sino ang available now, hindi available lahat ng mga coaches, you can go to Sir Juston. Willing yan si Sir Just mag-assist. Ganyan po kaganda ang community natin. Then sa gabi naman, itong team training, 1 oras lang to, turuan ang mga bagong recruit paano mag-invite at mag-duplicate. Now guys, I have good news with you. Huwag nyo lang akong madaliin, no? May ginagawa akong done for you na procedure. Yung ginawa ko nung dati, alam yan ni Coach Alice, ko lang, hahanapin ko lang yon, ipapadala ko sa inyo kasi baka lang next week magkaroon ako ng open time to do recording
lahat ng mga tutorial. Gagawin ko uli yun para mapabilis kasi naalala ko ang bilis ko doon nag-platinum. It's because of that strategy. So kung ano yung strategy ko dito sa taas, ibababa ko lang ng ibababa sa inyo. And I hope pag nyo pong sayangin. I hope sabayan nyo po ako ng sabayan sa ginagawa ko. Kasi kung lumalaki po ako, tumataas po ang ranggo ko dahil may ginagawa ako daily, pag ginawa nyo rin po yan, yan din po ang magiging result nyo. At hindi po kayo magtataka na talagang napakaganda. Napakaganda naman talaga ng negosyo natin. Sasabayan lang natin yung system. Kasi yung system, it really works kahit kanino. Kahit sa senior citizen, gumagana siya. Kahit sa estudyante. Kahit sa mga busy tao, gumagana talaga. No? So, ganun lang. Tuloy lang natin. No? So, ngayon, itong weekly growth plan natin. Wait lang guys ha. Sige po. Okay. Itong weekly growth plan natin, ito yung lingguhang plano para sa paglago, no? So, tingnan niyo po ang screen. Pwede niyo po siyang i-screenshot. Naka-align po to doon sa sinasabi ko kanina na kung may araw-araw tayong kinakausap, 5 to 10, may mag-sign up na isa. So, talagang may hit natin yung target. No, the recruitment and expansion, 7 to 10 new sign-ups per week. Kaya kung talagang ano tayo, pusikit, yung sinasabing may term diyan ang mga networker anong tawag dito, yung lahat halos gustong kausapin, no? So 3 to 5 business opportunity presentation, well, definitely this could not, hindi yan possible pa sa inyo kasi nga hindi pa kinakaya talaga mag-present. But you can bring 3 to 5 people, no? You can bring people to the presentations every night kasi may ginagawa naman talaga tayong presentations every night. Kaya wag kayong papayag na wala po kayong invite every day. Kasi kahit hindi tayo marunong mag-present, doon na lang natin i-master na lang po muna natin. Subukan muna natin i-master po yung pag-i-invite at pagpapa-attend ng Zoom. Kasi kung hindi tayo nakakapag-invite, nakakapagdala ng tao sa Zoom, lumilipas ang panahon, February 8 na ngayon. So matatapos na naman ang February, tapos na yung January. So if we're going to evaluate our business, anong nangyari? So we are here, napakaganda na ng business, napakaganda ng system. Tayo na lang po ang kulang. Huwag niyo pong tutukan yung mga taong ayaw. Ako na po magsasabi sa inyo, nagsisimula pa lang ang Seacrest. Napakalawak ng dagat natin na pwedeng pagnisdaan. Pwede tayo kahit sa iba-ibang bansa. Pwede tayo sa Philippines. Ano yung point ko? Huwag niyong ubusin ang energy niyo sa isang tao na binabalik-balikan niyo na pinapaasa lang kayo. Diba? Tama po. So, Tama. move on. Move tayo ng move. Kausap tayo ng kausap. Kasi one day, si God nakikita kung ano yung ginagawa mo. Ginagawa natin. Ibibigay at hindi ako naniniwala na hindi natin yan matatagpuan. Dahil naniniwala ako, lahat ng naghahanap, nakukuha kung ano yung hinahanap. Tama at ang po. hindi nakakakuha ng kanyang gusto, kasi nga hindi niya naman talaga hinanap. Ginusto niya lang. Iba yung ginusto sa ginagawa kung ano yung gusto. Nasusundan? So, ganun lang Yes po po. siya kabilis. No? Ang ganda po ng training niyo, Abs. Thank you. Thank you. So we can activate 3 to 5 enrollees. Uy, ang swerte nyo sa inyo ko to unang dinaglag. At pag nakita nila tong recorded na to, magre-request yan na i-train doon sa taas. So anyway, okay na, para plano ko din naman talaga tong ibuhos sa lahat. Anyway, at least sa inyo po muna napunta. Okay, dito tayo, pag-usapan natin tong ito yung lingguhang plan, no? Recruitment and expansion. Then again, target 7 to 10 bagong sign up bawat linggo. 3 to 5 business opportunity presentation. Halimbawa, tuwing Lunes, mag-post ng goal natin ngayong linggo, matulungan ang 10 bagong tao na magsimula. Sino ang handa na? Pag-comment ng interested. Guys, dito makakakuha kayo. Alam nyo kapag ang ating posting is about masyadong interesting, hindi kayo mahihirapan maghanap ng mga prospects because people are coming and following you. Actually, ang ginagawa natin dito, hindi lang tayo nag-o-offer, hindi lang tayo tumutulong sa tao para mabago ang buhay nila kay Seacrest. Pati tayo nagiging influencer. At mamamalayan mo sa kakapost mo, bukas makalawa, nag-generate ka na ng income sa Facebook. Ako, maniwala kayo sa hindi, nagpo-46,000 ako through posting sa Facebook. Si Meta ang nagpapasahod.
Guys, ganun kaganda. That's why consistency is the key. Paano yan mangyayari ko sa Jericho? As you can see, I have 27,000 followers and they are engaging on my post about Seacrest. Well, in fact, sa Bicol, just to share with you guys sa Bicol, hindi sila naka-attend ng presentation about Seacrest. By just simply following on my post, ang dami kong nabenta doon na seaweed chips. Well, in fact, kulang-kulang na ako kaya kailangan ko mag-purchase maya-maya. Kasi inaantay din doon ang chips, ang sabon at ang lotion. Ganun lang. So, tandaan nyo guys, pag hindi kayo nagpo-post sa Facebook, it means walang mangyayari sa business natin. Ang ating negosyo ay online. That's why we need to expose. Wag po, hindi nyo kailangan ikahiya si Seacrest. Ako na po magsasabi sa inyo. Nakahiya, legal po tayo. Si Seacrest po ay isang subscription business, a dropshipping business na may kompletong papel ng legal na pag-ooperate. Mayroon po tayong BIR certificate, meaning nagbabayad po tayo ng tax. Hindi po ako naninira, pero alam ko po mayroong namamayagpag na isang subscription na marami ang kumikita ng milyon-milyon. Wag naman sanang matax map, no? Sorry, pasensya na, baka habulin sila bigla, no? Kawawa, no? Ay, ang batas-batas, no? Ang akin lang is nandito tayo sa legal. Kung yun nga pinopromote nila, hindi sila nagbabayad ng tax. They don't have papers to operate here kasi ang katuwiran nila, online naman ang business. We are online, we are dropshipping. However, sinusunod natin ang batas. We have this LTO, license to operate. We have this SEC registration. We have BIR. We have physical office kahit dropshipping po tayo. Mayroon tayong physical office which is hindi naman po yan required sa dropshipping business, no? Pero provide po lahat yan ng company just for us to establish the trust, no? Wala tayong duda sa company. Kung ano man ang issue ng company owner natin, those was the past. Tapos na po yun. At hinarap na po nila yun. May kasagutan na po ang legal noon. Wala na po yan. Bakit hinahalongkat po nila yan ngayon? It's because of siksik na po sa bunga si Seacrest. Kaya po sinusundot na. Kahit anong gawin nila, kasi unang-una kung may problema ang tao na may-ari ng company natin, sa pag-secure pa lang ng mga requirements to operate, the license to operate, the BIR, the SEC registration, would you think guys makakakuha tayo ng mga ganyang papel? Di ba hindi? Tama. Hindi natin kailangan mag-explain. Doon pa lang wag natin ubusin ang energy natin sa pag-entertain ng mga taong nagsasabi na, huy, ang may-ari ng company nyo, involved yan sa ganito, sa ganyan. Guys, those were the days. Tapos na po yun. Akala nyo yung mga malalaki may-ari ng company, hindi yan na-involved sa mga problema dati? Nasolve na rin nila, kaya tapos na yun. Now, going back tayo dito sa ating training, na isang bit ko lang. Kasi marami dito, some of you guys, pinanghinaan nung nakarinig ng ilang mga rumors na ganito, ganyan. Huwag kayong maala doon. Kaya sabi ko sa inyo, lutuin nyo ang sarili nyo sa training. Siguro naman doon sa mga sinabi kong sample sa inyo, maniniwala na kayo na hindi tayo makakapag-secure ng mga legalities kung ang may-ari ng company may problem. Tama o tama? Tama po. Yan. Tama po. Okay. Ako, hindi ako naniniwala sa mga rumor. Basta tuloy-tuloy pa ako kay Seacrest kasi kumikita naman ako eh. Naman. At guys, hindi lang tayo kumikita. Marami sa ilalim natin, marami sa mga partners natin ang kumikita. Yun ang nakakatuwa. Yes. Plus the fact na pag nag-member ka kay Seacrest, kapalit na produkto. Nagbayad ka ng monthly subscription, may kapalit na produkto. Eh doon nga sa pinanggalingan natin, coach, nag-member tayo, wala tayong product. Wala akong product doon. Diba, nagbabayad tayo ng subscription, wala tayong product. Ano lang ang sinabi sa atin doon? Magbayad kayo ng subscription. No? Pag hindi kayo kumita, ibabalik. Ay, walang ganun sa atin, ha? Walang ganun. Walang ganun sa atin. Kaya nga, kami mga leaders talaga, we really want to train all our partners here kasi hindi po kayo basta-basta. You are all business partners of Seacrest. Part kayo ng family natin dito. Gusto namin kung anong resulta namin, resulta nyo din kasi pare-pareho tayo naghahanap ng opportunity. Gusto namin kung kumikita kami, kikita din po kayo kasi kung hindi kayo kumikita, ay tumigil na tayo. Alangan kami lang ang kumikita. Ayaw namin ng ganyan. At kung ayaw namin kayong pakitain, hindi namin kayo ititrain ng ganito.
Hindi namin kayo True. tuturuan kung paano ang gagawin nyo. Kasi magtataka kayo, sasabihin nyo, bakit sila ang bibilis nila? Ano yung ginagawa nila? Ito na po yung ginagawa namin exactly. What we are sharing with you guys is the exact execution on how we applied. Paano namin sinabayan ang gandang sistema. This is the execution. The blueprint is we have the blueprint. We just need to bring ourselves to the system. Sasabayan lang natin. Ang kalaban natin dito, aminin nyo sarili, oras. That's why nandito kami para tulungan kayo. Hindi po kami kalaban. Kakampi nyo po kami. That's why lagi kayong mag-message sa amin, Coach, paano. Alam niyo po ba yan si Coach Alice? Grabe yan sa simula. Daming tanong yan. Siguro kung kayo ang pinag-i-inquire niyan, baka sabihin mo, ayoko na lang mag-secrets kaysa sa dami araw-araw ang daming tanong. Alam mo kung ano nakakatuwa sa partner na matanong? It's because yung willingness niya to learn. At tignan mo naman nung natuto. She can do alone. Ginagawa niya ng lahat. Aakyat lang niya sa amin pag may mga certain concern. Pero pag kaya niyang i-solve sa baba, sinusolve niya na po yan. Yung recruitment, yung pag-handle ng mga objection, kayang-kaya niya na po yan. Magsisimula po tayo lahat dyan. Huwag kayong mag-alala. And ako akala nyo, sasabihin nyo, palibasa kasi coach, medyo maalam ka at magaling ka. No, nagsimula din ako sa MP. Tinanggal ko lang po kami yung nakasiksik dyan na inilagay dyan sa akin dati. When I get into this kind of business, tinanggal ko lahat yung mga hindi ko na kailangan sa negosyong to para magkaroon ng space ang ulo ko at ma-absorb ko lahat, ma-scrutinize ko lahat, maisapuso ko kung ano ang dapat kong gawin para maging success dito sa business. Guys, I hope everyone will do the same. Kasi tingnan nyo na lang guys ha, the duplication and leadership. You can train 3 to 5 potential corporate directors. Guys, 3 to 5 corporate directors na matrain mo or maging corporate directors, wala na, hindi ka na mababakla sa pagiging presidential. In how are you gonna train people kung hindi natin inaaral ang business natin? Aray, tinamaan ako. Guys, walang mag-aano ha, walang sasakit ang dibdib sa akin. Baka sabihin, si Coach Cherry ko naman, binato na kami ng binato. Guys, training kasi tayo. Tatamaan okay lang talaga po yan, no? Kasi pag maramdamin ka daw, hindi ka yayaman. Kailangan maging palaban ka. Tama, thank you. Salamat sa mga nakakaintindi ha. So, tingnan nyo guys, we're gonna push rank advancement. Bakit? If we're gonna push advancement, kayo guys, kayong mga partners namin, wag niyong masamain kapag gusto namin kayong mag-rank up ng mag-rank up. Hindi namin kayo pinapahirapan. Gusto namin maabot nyo kung ano yung naabot namin. Gusto namin ma-enjoy nyo kung ano yung na-enjoy namin. Gusto namin maibigay nyo sa family nyo yung naibibigay namin sa family namin. Kasi yun ang ginagawa namin. Isinishare lang po namin sa inyo kung ano yung ginagawa namin. Kaya kailangan po natin dahan-dahanin, sabayan po natin kung ano yung ginagawa natin. So turuan at i-train natin 3 to 5 potential corporate directors, magkaroon ng lingguhang training session para sa mga bagong recruit. Tulad nito, I really like this suggestion of Coach Alice. I really like this. Nagiging challenge lang sa akin pag nasa Bicol ako kasi ang hirap talaga ng internet. Pero pag nandito sa Manila, I can create like this. Napaka-comprehensive na presentation and training, kompletos recados, may gamit pa tayong PowerPoint, no? So halimbawa guys, ano yung mga pwede nating ituro sa kanila? Paano ang tamang mag-invite, no? Ang iba sasabihin, gusto mong sumali? Guys, napakalaking mali po yan. Tandaan po natin yan. Alam mo kung ano yung tamang way kung paano mag-invite to get into our business or to attend to the Zoom presentation? Uy, Mare, uy, Kois, or whatever you call your friends, may exciting akong opportunity na pwedeng makatulong sa'yo. Kumita kahit nasa bahay ka lang, no? So gusto mong malaman paano? Ulitin ko, Mare, or whatever you call with your friend, may exciting akong opportunity or yung nag-connect ka, nag-comment ka doon sa post ng isang friend mo nakita mo sa Facebook or hindi mo kaano-ano. Tapos nagkagaanan kayo ng kalooban, tapos nag-chat-chat na kayo. Tapos bigla mo, pwede mong sabihin na, uy, alam mo, may exciting akong opportunity na pwedeng makatulong sa iyo kumita kahit nasa bahay ka lang. Gusto mong malaman paano? O yun. Pag sinabi niya, ano yun? Uy, pasok ka mamaya sa Zoom. Observe ka na. Ganun.
ito gasgas ko na tong gamit mula pa in global gamit ko na tong invitational kong to. Itong approach na to. May excite kasi ayoko yung, uy, kumita ako ng ganito. Uy, nakabila ako ng ganito. Uy, nakaganito. Uy, si ganito, ganito. Gusto mong sumali? Naku, hindi niya yan maiintindihan. Hindi niya maiintindihan. Baka mamaya sabi, binubudol-budol ako nito. Oo, Diba? So, ito yung tamang approach. Or may ka-co-teacher ka or may ka-office mate ka. Uy, may exciting akong opportunity na pwedeng makatulong sa'yo kumita kahit nasa bahay ka lang or kahit nagtuturo tayo or kahit teacher tayo or kahit abogado tayo or kahit nurse tayo or kahit OFW tayo or kahit nasa sales tayo. Whatever, kung ano yung kausap mo. Kung kausap mo director, o sabihin mo, oy, direct, may nakita akong opportunity na makakatulong sa'yo. Pwedeng dagdag kita. Baka gusto mong makita. Ganon. Yun ang effective. Baka gusto, ito ipapadala ko sa iyo mamaya yung link. Ganon. Ngayon naman, kung gusto mong lumaki yung sales ng team nyo, hikayatin na mag-package, mag-upgrade ng package and repeat orders. Guys, itong pag-upgrade ay gusto kong i-reiterate to. Ang pag-upgrade, hindi lang po yan sa nakakahabol ka ng mabilisan na rank up. Para sa iyo po talaga yan. Huwag niyong isipin na pag nag-upgrade kayo, marami ang kikita sa taas. Huwag ganun ang mentality. Kasi pag marami ka na ring grupo sa ilalim, yun din ang ituturo mo sa kanila mag-upgrade. Alam mo kung bakit? I realized when I started doing this business last July 7, I just enrolled being standard. Kasi nga, ang pagkaintindi ko noon, maka-member ka lang, maka-standard ka lang, kikita ka na. You're entitled for 6 ways to earn. But when I learned deeper, nung inaral ko talaga yung negosyo, yung strategy, kailangan talaga naka-VIP ka. I am not saying na mag-VIP agad kayo. Aralin nyo rin at tingnan nyo kung ano yung importance. Nung nag-VIP ako based on my experience, doon ko nakita kung paano mabilis akong nag-rank up. And people down the line, they are doing also an upgrade. Don't settle for being like a standard. There's nothing wrong on it. Pero guys, kayo din ang makaka-realize niyan. Pero bakit niyo papapalipasin ng oras kung ang mentor niyo na po ang nagsasabi sa inyo na huwag niyo pong patagalin? Kasi dito kay Seacrest, ulitin ko, ang bahay natin dito, gaano man yung kalaki, gawa na. Ang sasakyan dito, gawa na. Ang savings in the bank dito, gawa na. Ang travel local and international, gawa na. Ang pagbabago ng pamilya mo, gawa na. Ang tanong na lang dito, kailan mo gustong kunin? Ganon lang yun. No, kung gusto mong i-delay, gusto mong kunin ng 2 years, 3 years, 5 years pa from now, pwede ka magpa-petics. But if you really want to get it right away, gawin nyo po kung ano yung minimension ko po sa training. You follow these steps and you will amaze. Totoo pala ang sinasabi ni Coach Jericho kung bakit ang bibilis nilang mag-rank up. Walang bola po ito. Ito po ang eksaktong ginagawa po namin kung bakit po mabilis magkaresulta. Okay? So, subaybayan ang weekly team sales natin at progress. Halimbawa, mag-post ng weekly leaderboard para magbigay ng motivation. As you can see, di ba, nagkakaroon tayo ng weekly training, nagkakaroon din tayo ng weekly recognition. Kung bakit hindi tayo nakakapag-recognize masyado, it's because of iilan lang po ang nag-rank up. Bakit iilan lang ang nag-rank up? Iilan lang po ang gumagawa ng daily task. Tama? Aray, tinamaan na naman ako dun, Coach Jericho. Wala na naman kasi akong kinausap, kaya wala pala akong napasign up. Kaya wala akong iti-train. Paano nga ba lalaki talaga ang organization ko? Guys, don't worry. Dumaki man ang organization nyo, dumami man ang enrollees nyo, kung hindi nyo kayang i-train, ipasa nyo sa amin. We can train it. We can conduct like this training. Isahang bagsakan na po yan. Ngayon pa ba na mayroon na po akong Zoom na sarili natin? That anything is open and we can meet. Pwede tayo mag-meet anytime because we have our own Zoom. May sarili tayong Zoom link. Binabayaran ko. Nag-invest na po ako dito. Ganun na po ako kasi dito. Yes. Mag-iipon ako up ng 20 people. Kausapin natin. Walang problema. Basta guys, buuhin niyo yung grupo niyo kasi gusto kong maging corporate director ka, Coach Alice Kasikin, sa lalong madaling panahon. Ang mga nasa ilalim mo gusto kong maging national director na yan sa lalong madaling panahon. Ilan ang tao ng national director? Taga 100. Paano nga, Coach Jerry, kung magkakaroon ng taga 100? Focus muna kayo sa 25 direct.
Yang 25 mo na yan, kukuha din yan ng tagte 25. 25 times 25. Yung 25 mo na may 100 leaders na national director yan lahat. Guys, 25 times 100, 2,500. Ano ka ngayon, coach? Sir. Ano ka Sige. ngayon, ano ka ngayon, Buta- coach? Ako yan. Presidential director ka. Hindi lang po yan sa iyo mangyayari kasi system na po natin to. Gagayahin din lang po yan, ikakopy lang yan ng mga downline ni Coach Vilma. Gagayahin din lang po yan ng mga downline ni Coach Annalyn. Yan din po ang ituturo natin sa mga downline ni Coach Jessica, ni Coach Lani, ni Coach Marie, saka si Xiaomi. So pagka nakakuha tayo ng 25 directs at yung 25 nag-25 directs din, copy system lang po ang nangyayari sa atin. Kung naging presidential directors ako at magiging presidential director si Coach Alice, si Coach Annalyn, si Coach Jessica, si Coach Lani, si Coach Marie, si Coach Xiaomi na hindi pa binyag. Xiaomi ang gamit na cellphone, joke lang. Gusto ko lang kayong patawanin. Seryoso na kayo masyado. Pero guys, itong sinasabi ko sa inyo, it's very effective. Numbers never lie. Tutukan mo na makapag 25 kang direct na magme-maintain talaga sila ng subscription nila. And I don't see any reason bakit hindi sila magme-maintain. May product silang nakukuha libre. Guys, pag tuloy-tuloy na ginawa po yan natin, yan ang magiging mantra po natin. Huwag na po tayo doon sa, mag-direct lang tayo ng dalawa. Dati dalawa. Ang tagal, ang bagal. Wala agad na nagkakaroon ng resulta. Gusto natin magkaroon ng resulta. 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, may presidential director tayo. Anong gagawin? Go for 25. Yan 25 mo. Turuan mo rin mag-25. Ganun lang. Buwan-buwan may umaakyat sa atin as presidential or linggo-linggo or baka nga darating ang araw-araw may nagiging presidential director sa atin. Anong effect nun? Napakaganda ni Secrets. Anong mangyayari nun? Lahat ng galing sa ibang MLM magtatalunan sa atin. Ano sila ngayon? Downline nyo po sila ngayon. Congratulations. Kayo ang nauna. Kaya kung ngayon palang nag-iisip kang bibitaw ka sa Secrets, bye-bye. Bye-bye. Huwag nyo sayangin ang oras nyo dito kung ayaw nyo po itong seryosohin. Pero kung gusto mo itong seryosohin, tingnan mo na ang sarili mo as presidential director. Kasi once magseryoso ka, wala kang ibang pupuntahan dito is maging presidential director. Maniwala po kayo. Now, sales volume. We're done with that. Tapos na tayo dyan. Asa na ako? Massive recruitment? Okay. Alright. So, sa massive recruitment strategy, encourage. Tama ba to? May nalagpasan ba ako? Saan po yan? Ng plano. Weekly. Parang, hindi na yan tato apps. Wala na siya dito. Okay. Okay. Dito na tayo. Nasa weekly plan pa pala to. Ito na pala yung buwanan. Okay, monthly. Okay, sorry. Okay. Ayan, monthly. Pag-usapan natin, buwan ng plano sa tagumpay. Bawat buwan ay may 3 pangunahing focus. Bigyan nyo ha. Ito ha, bawat buwan may 3 pangunahing focus. Number 1, pag-rank up ng key leaders. Yung mga key leaders talaga natin. Number 2, recognition and retention. And massive recruitment strategy. Isa-isahin natin. Rank up leaders. Identify and train 5 to 10 strong leaders. Makikita mo naman sa ilalim mo kung sino talagang interesado na gawin ang negosyo. I-focus mo yun, i-train mo yun. Hindi mo kayang i-train, ilaglag mo sa amin. Ay, sorry for the term. Ibigay mo sa amin. Kami ang mag-train. Bubuhusan namin ng mga estratehiya para mas mapadali silang mag-rank up. No? So, tukuyin at i-train ang 5 hanggang 10 seryosong leaders para umangat sa pagiging corporate director. Kasi once makapagpaangat ka ng 5 hanggang 10 corporate director, congratulations. You are presidential director. Done deal na yan. Then the recognition and retention, i-announce ang top recruiters at rank ups, magbigay ng small incentives, may pre-training at shout out doon sa talagang mga nagpe-perform. And sa massive recruitment strategy natin, mag-organize ng Power Week, no? 7-day recruitment blitz, gumamit ng Facebook Live plus paid ads para lumawak ang reach. Halimbawa, gumawa ng limited time promo tulad ng Join Now at makakakuha ng libreng mentorship session sa akin para lang sa unang 10 sign up ngayong linggo. Ganun. Mga promotion na it's very easy. Hindi mo na kailangan maglabas ng pera dito.
Kumbaga, personal mo silang ititrain. Ngayon, coach, hindi nga namin pa marunong, bigay mo sa amin, kami magtitrain doon sa mga new sign up nyo. Kasi gagawin natin to. Pati yung new affiliate orientation, gagawa tayo ng new affiliate orientation para sa team nyo. Para alam nila kung ano yung gagawin nila. No? Okay, so almost done. Patapos na tayo. Roadmap to Presidential Director. No? Roadmap to Presidential Director, narito ang eksaktong hakbang para maabot ng Presidential Director. Unang buwan, mag-recruit ng 30 plus bagong leaders. Mag-recruit ng 30 plus bagong leaders. That's why enrollment, recruitment is the key. Kumausap ng kumausap everyday para ma-comply po natin itong requirements na to if we really want to become national or presidential director ASAP. I-train ang 5 hanggang 10 corporate directors. Sa second month, iangat ang corporate directors. No? Mali yan. Senior directors dapat to corporate directors. Pasensya na kayo. Nagmamadali ako kanina. So, yung executive directors mo, tulungan mo na maging corporate directors on your second month. So, palakasin ang team sales volume. Sa pangatlong buwan, kasi nga 90-day game plan tayo, palakasin ang duplication system ng team. Di ba nga nagtitrain na tayo? Di ba nga marami na silang nalalaman? Di ba nga marunong na silang magturo din? So dumadami po tayo nagtuturo, mas dumadami po ang kaalaman, mas lumalalim po ang organization natin. So tukuyin ang 3 to 5 leaders na may potential maging presidential director. Ano ang good news? Sundin ang roadmap na ito at sigurado ang tagumpay natin. Maniwala po kayo. Ayan. So, ito ang susi sa tagumpay, the key to success. Number 1 is speed plus consistency plus duplication. Take note ha, huwag lang itong basta lang natin dinaanan. Speed. Ibig sabihin may ginagawa talaga tayo every day. Every seconds, every minutes, every hour is important. Consistency, every day ginagawa natin. So, bigyan natin ito ng mataas na level ng commitment. No, hindi yung pwedeng pag napagod ka, ayaw ko na. Kailangan dito commitment natin napakataas na level. Anong mataas na level ng commitment? I will do whatever it takes. Patay kung patay. Nakita ko na marami ang nakakakuha ng pangarap dito. Nasa networking naman talaga ang pera eh. Sasabayan lang natin ng action plus train people, duplication. Para ano? Para hindi ka mapagod. Para yung ginagawa mo na-divide mo na anong may tamang term diyan, na-delegate mo sa mga tao. So, hindi lang ikaw puro, hindi lang ikaw ang leader, ikaw at ikaw ang bida. You are giving responsibility with our partners. With that, natitrain talaga sila maging tamang tao. When we say tamang tao, ibibigay na ni Lord ang blessing sa kanila. Why? Because nakita ni Lord kung anong effort ang ini-exert niya dito sa ating negosyo na ginagawa. Massive action daily. Balikan na naman natin yan. Kausap. Train in duplicate leaders. Sinabi ko na yan kanina, nantakil na natin yan. Stay focused and committed. Ito lang ang susundan natin. These are the 4 key to success. Speed plus consistency plus duplication. Massive action daily. Train in duplicate leaders. Stay focused and committed. Paano i-execute? Na-discuss natin kanina sa taas. No, ganun lang. No? So tandaan ang 4 na bagay na kailangan para magtagumpay. Number 1, bilis. Gawin ang tamang aksyon araw-araw. Number 2, konsistensya or consistency. Huwag tumigil. Araw-araw dapat may ginagawa. Duplication. Turuan ang team na gawin din ito para marunong na rin sila. And focus, sundin ang plano, walang excuses. Ang tanong, handa ka na bang maging susunod na presidential director? Walang Yes. sumagot. If you're Yes. ready to become and then the next presidential director, can you please type number 5? Type number 5 on the chat box. Mag-comment ng I'm ready. Comment po kayo ng I'm ready. Declaration po yan. Declaration po yan. Yan. I-message ako ngayon para magtulungan tayong magsimula. No? The final call to action is, guys, success is a choice. Sino dito ang handa ng pumili ng tagumpay? Type number 6. Diba? Ganun lang po kabilis. Lalabas na ako kasi asa na ako ngayon. Hindi ko makita yung sarili ko. Saan na? I-off ko na to. 6.
Ganun Yan. lang, guys. Ganun. Ang ganda ng trainings apps. Apps, paingin ang record ha. Yeah. Sige, i-off na nga natin tong recording na to para hindi na masyado.